Irehistro na po ang kapanganakan ng 17 katutubong mamamayan o indigenous peoples mula po sa bayan ng Sual sa pamamagitan po ng mobile registration ng Philippine Statistics Authority or PSA sa ilalim po ng Birth Registration Assistance Project. Isinagawang aktibidad noong Pebrero 6 sa Batidape Community School sa may sitio Baito, Barangay Poblasyon, Sual, Pangasinan. Layunin ng programa na matulungan ang mga hindi pa rehistradong IPs na magkaroon ng birth certificate bilang patunay ng kanilang legal na pagkakilanlan. Ayon sa PSA, natukoy at napatunayan na ang mga benepisyaryo sa tulong ng National Commission on Indigenous Peoples upang matiyak na naaabot ang mga katutubong pamayanan. Sa kabila nito, nananatili pa ring hamon sa ilang liblib na lugar ang hindi rehistradong kapanganakan na nakakaapekto sa akses sa serbisyong pampubliko. Binmalay LGU magpapatupad po ng fish pen clearing sa ilog, voluntary removal hanggang Mayo 15. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Yung mga illegal na fish pen, fish cages at iba pang mga kahalintulad na istruktura na itinayo dito sa daluyan ng tubig sa Binmalay River ay babaklasin na simula Mayo 15. Sa panayam ng IFM News de Guzman, binigyang diin ng alkalde na layunin ng hakbang na mapanatiling ligtas at malinis ang ilog, maiwasan ang harang sa paglalagay ng mga bangka at mapangalagaan ang kabuhayan ng mga mangingisda sa bayan. Mismo ang mga barangay official inatasan natin na magkaroon ng dismantling sa mga ating kailugan, lalo-lalo na ay ito ay iayos natin. Ayon sa LGU Binmalay, kinakailangan voluntaryong alisin ng mga may-ari ang kanilang mga fish pens at iba pang istruktura bago ang itinakdang petsa. Sakaling hindi sumunod ay maaari umano silang maharap sa sapilitang pagbabaklas, pagkumpiska ng kagamitan at posibleng legal na aksyon alinsunod sa batas. Git ng LGU na ito ay alinsunod sa implementasyon ng Executive Order No. 36 Series of 2023. Batay sa Philippine Fisheries Code of 1998 o Republic Act 8550 na inamyendahan ng Republic Act 10654 at sa Local Government Code of 1991, hindi rin umano pinapayagan ng fish pens, fish cages, fish corrals at iba pang kahalintulad na istruktura na humaharang sa tinatawag na navigation buffer zones sa municipal waters maliban kung may wastong otorisasyon. Ugnay nito na nawagan ng lokal na pamahalaan ng Binmalay ng kooperasyon mula sa publiko upang maisulong ang legal na paggamit ng yamang tubig sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News de Guzman, it's Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.